maligayang pagbabalik sa Rai Movie Recaps. Narito na naman po tayo para sa isa na namang magandang pelikula na pinamagat ang King of Killers na napalabas noong 2023. Ito ay patungkol sa isang tao na inatasan para hanapin ang pinakanakamamatay na asasin pero wala silang kaalam-alam na ang taong ito ay mas malupit pa kesa sa asasin na iyon. Kaya't ano pa ang ating hinihintay? Sit back, enjoy and relax labyo. Nagsisimula ang pelikula sa isang hitman sa dilim na tinatawag na Gerian nagplano siyang patayin ang isang tao habang siya ay nasa isang bar isang araw. Sa isang pagsusumikap na itago ang kanyang tunay na pagkakakilanlan, siya ay medyo nakakatawa ang kasuotan at may peking bigot. Ang individual na kanyang inaasahan na patayin ay makikita muling naglalakad patungo sa banyo. Walang sinayang na oras, sinundan ni Garen ito at natapos ang kanyang misyon. Kaagad na tinawagan ni Garen si Mr. X, ang kanyang boss, upang ipaalam na walang aberya ang nangyari pagkatapos niyang magawa ang gawain. Noong panahong iyon, tila nasisiyahan si Mr. X at sinabihan si Garen tungkol sa isa pang tao na kailangang alagaan at hiningi sa kanya na gawin ito pagkatapos ng kinabukasan. Kinabukasan, nakita natin si Garen sa kanyang tahanan kasama ang kanyang pamilya at tila silang lahat ay masaya. Labis na mahal ni Garen ang kanyang asawa at anak, ngunit ang problema ay hindi nila alam ang kanyang madilim na lihim na trabaho. Sa mga sumunod na oras, binanggit ng kanyang asawa ang isang pangako na hapunan na kanyang ginawa. Pagkatapos matapos ang kanyang trabaho sa araw na iyon, tanyanitag ni Garen sa kanya na lalabas sila para sa hapunan ng gabing iyon. Noong panahong iyon, plano ng kanilang anak na mag-overnight sa bahay ng kanyang lola sa halip na sumama sa kanila. Hindi nagtagal, umalis si Garen mula sa kanyang bahay at pumunta sa isang lihim na lugar upang magtipon ng mga sandata na kailangan niya para sa kanyang darating na ekspedisyon. Nang sumiklab ang dilim, isa na namang may disguise na si Garen at may suot na peking bigot. Samantala, ang kanyang asawa ay nasa bahay, na may labis na kasiyahan na naghihintay ng balita mula sa kanya tungkol sa kanilang plano para sa hapunan. Ganito nga ang nangyari, habang kumakain sa isang restaurant, minamasdan ni Garen ang kanyang susunod na biktima. Hindi nagtagal, nakita niyang pumasok ang lalaki sa isang likurang kwarto kasama ang ilang iba pang tao. Hindi nagatubiling sundan ni Garen ang mga ito at pinatay ang mga ito isa-isa. Ano ang nangyayari? Siya sana ay aalis na nang biglang natanggap niya ang nakakagulat na realizasyon, naroon ang kanyang asawa, at siya'y binaril. Nagmula pala ito sa isang peking mensahe na naguuto sa kanya na pumunta kaagad sa restaurant at nagpapanggap na mula kay Guerin. Isang taon ang lumipas, at iniwan na ni Guerin ang kanyang mga lihim na gawain. Hindi na niya ginagawa ang trabahong iyon, ngunit patuloy pa rin siyang determinadong hanapin ang taong pumatay sa kanyang asawa. Sigla siyang nagkaroon ng mensahe mula sa isang lalaki na may pangalang Roman, nag-aalok ng trabaho na may malaking bayad na 10 milyong dolyares. Ang trabaho ay upang patayin ang isang sikat na tao na tinatawag na, King of Killers. Subalit si Garen, na hindi na bahagi ng laro, tinanggihan ang alok ng hindi man lamang tumitigil upang isaalang-alang ang kanyang desisyon. Maya-maya, nakikipag-usap si Garen sa kanyang ina na labis na nag-aalala para sa kanya. Napansin niya na medyo malungkot si Garen mula nang pumanaw ang kanyang asawa, at ito ay may epekto rin sa kanyang anak na babae, na tila nababahala at madalas na nasa bahay ng kanyang lola. Kaya't hinimok niya si Garen na subukan ulit mahanap ang kasiyahan sa buhay, para sa kanyang sarili. At para sa kanyang anak. Sa konklusyon, nakikita natin si Garen at ang kanyang ina na nag-organisa ng magandang birthday party para sa kanyang batang anak bilang pagsusumikap na ibalik ang kasiyahan sa kanilang buhay. Pagkatapos ay nagpahayag ang batang anak ni Garen ng isang tapat na kahilingan. Gusto lang niya na makita ulit ang kasiyahan ng kanyang ama tulad ng dati. Nang marinig ito ni Garen, hindi niya napigilan ang kanyang nararamdaman. Humingi siya ng paumanhin dahil hindi niya naibigay ang sapat na atensyon kay anak mula nang mamatay ang kanyang asawa, at binigyan niya ito ng mahigpit na yakap. Nang gabi na iyon, nasa bahay si Garen at nagbabrowse lamang sa kanyang computer nang biglang may bumisita sa kanya si Roman, ang lalaking nag-alok sa kanya ng malaking halagang trabaho. Sa oras na iyon, nagtataka si Roman kung bakit tinanggihan ni Garen ang isang napakalukretive na alok. Ipinabatid na lamang ni Garen na iniwan na niya ang propesyon na iyon isang taon na ang nakakalipas matapos mamatay ang kanyang asawa. Tiro ay tilay na intindihan at ibinigay ang kanyang business card, sinabihan si Garen na nasa Tokyo siya kung magbabago ang isip niya sa loob ng mga susunod na araw. Tigla na lamang tumunog ang telepono ni Garen. Tinanggap niya ang tawag mula sa kanyang ina na nagpabatid sa kanya na ang kanyang anak ay na-hospital. Walang pangalawang pumapasok sa kanyang isipan, siya'y nagmadali sa ospital upang alamin ang kalagayan ng kanyang anak. Noong makarating siya roon, ibinalita ng doktor sa kanya ang nakakalungkot na balita na ang kanyang anak ay may malubhang kondisyon sa puso at kailangan ng agarang operasyon. Labis na nagubulumihanan at desperado si Garen dahil napakamahal ng prosdurang ito at wala siyang sapat na pera para bayaran ito. Taplano niyang pumunta sa Tokyo sa mga susunod na araw para tapusin ang lahat, tinawagan niya si Roman at nagdesisyon na tanggapin ang trabaho. Kinabukasan, hinabol ni Mr. X. Na hindi lamang kasamahan niya sa trabaho kundi pati na rin ang kanyang pinakamatalik na kaibigan, si Geron. Inikwento ni Geron sa kanya ang bagong misyon na natanggap niya mula kay Roman at ito'y tungkol sa pag-aalis ng kilalang King of Killers. Labis na nag-aalala si Mr. X nang marinig ito at nag-warning kay Geron na bawiin ang kanyang partisipasyon dahil alam niya gaano kadelikado ang King of Killers. Ngunit nadama ni Geron na nauudyukan dahil kinakailangan niya ang pera para sa operasyon ng kanyang anak na babae. Nag-alok pa nga si Ginoong X na ibigay ang lahat ng kanyang ipon, ngunit hindi ito tinanggap ni Garen, alam niyang may sariling pamilya si Mr. X na kailangang alagaan. Makalipas ang maikling panahon, bumisita si Garen kay Roman sa Tokyo. Nakilala ni Roman siya roon at dinala siya sa isang lihim na lugar kung saan natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang silid na puno ng ilang sa mga pinakamahuhusay na hitman sa buong mundo. Pagkatapos, naging labis na nakaka-interes ang mga pangyayari. Pinarayan sila ni Roma na boss na si Dracos, vinyl ikan sila sa pamamagitan ng isang screen. Tinabi niya sa kanila na naruroon silang lahat upang subukan na patayin ang hari ng mga mamamatay tao, ngunit heto ang pasabog, siya pala ang king of killers, si Dracos. Oo, nais nice, niyang subukan ang kanyang mga kakayahan sa pamamagitan ng pagtunggali sa mga pinakamahuhusay sa lahat, at iisa lamang ang pwedeng manalo na mag-aangkin ng napakalaking premyo na 10 milyong dolyar. Bilang resulta, si Dracos, ang sikat na King of Killers, at si Garen at ang iba pang mga assassins ay ngayon ay sangkot sa isang kakaibang kompetisyon upang malaman kung sino ang makakakuha ng premium pera. Isang dating sniper na narinig ang tungkol sa nakakabaliw na kompetisyon na ito ay hindi. Makapaniwala at pumili na lamang na umalis. Subalit nang siya ay bumaling upang umalis, may isa pang tao na binaril siya. Kaagad na napagtanto ni na Garen at ng iba na sila ay nahuli. Sa kasamaang palad, ang lugar ay lubos na naka-lockdown at may malupit na pagmamanman, tiyak na walang makakalaba sa kanila ng hindi nahaharap kay Dracos. Ngayon, anim na tao na lamang ang natitira, handang harapin ang kakaibang hamon na ito. Pinigyan sila ng pagkakataon na pumili ng anumang armas na naisin nilang gamitin sa laban. Si ay pinautusan sila na pumili ng isang barya mula sa koleksyon na dala ni Roman sa loob. Ang sino mang makakuha ng pinakamaliit na barya ang magiging unang makakalaban ni Dracos. Alam mo ba kung sino? Tigeren ang nagkaroon ng pinakamaliit na barya, ibig sabihin siya ang unang lalaban. Si Ivankov, isang lalaki na dating nagtrabaho para sa Russian intelligence, ay nagmungkahi ng isang kalakalan. Pilang kapalit ng barya ni Geren, inalok niya na hatiin ang premyo sa ibang mga manlalaro kung kaya niyang talunin si Dracos. Sa ganitong paraan, sumakay si Ivankov sa elevator at pumunta sa tuktok na palapag upang simulan ang kanyang paghahanap kay Dracos. Samantala, ang mga natirang manlalaro ay nanunood habang sina Ivankov at Drakos ay naglalaban sa screen. Pagkatapos nito, mabilis na lumala ang sitwasyon kung saan parehong panig ay nagpapalitan ng suntok at putukan. Ngunit si Drakos ang may control dahil naglagay siya ng maraming patibong sa lahat ng dako, ginagawang napakahirap para kay Ivankov. Takasama ang palad, walang pagkakataon si Ivankov laban kay Drakos na madali siyang tinalo. Napansin ito ni Garen at nagsalita, sinasabi na ginawang isang patag ng labanan ni Dracos ang itaas na palapag na puno ng mga patibong at na ang buong setup ay hindi patas. Pagkatapos ay inirekomenda niya na magtulungan silang lahat upang kumbansihin si Dracos na harapin silang lahat ng sabay-sabay. Ngunit may isang lalaki na nagnangalang Andre na hindi sumang-ayon sa plano ni Garen, kaya't inihamon ni Garen siya na maging susunod na lalaban kay Dracos. Ngunit umurong si Andre, sinasabi na ang kanyang napili na barya ay pang limang pumila lamang, kaya't hindi pa daw siya ang kasunod. Sa sandaling yon, lumitaw si Draco sa screen ulit, at hindi nag magsalita si Garen, inaakusahan si Draco na marumi ang kanyang laban dahil sa mga patibong nasa itaas. Siya ay patuloy na nag insist na kung talagang nais ni Draco na patunayan na siya ang pinakamahusay, dapat niyang harapin ang lahat ng kanilang kalaban ng sabay-sabay sa halip na magtago sa kanyang mga panluloko. Mukhang totoong determinado si Garen na iparating ang punto na ito, umaasang mapaniwala si Dracos na lumaban ng patas. Tanarinig ni Dracos mula kay Garen, tila ba siya'y napapayag ng kaunti. Kawakas, sinabi niya na okay ang ideya, pero tatanggapin niya lamang ang apat sa limang natitira, kaya't kinailangang umalis ang isa sa una. Dahil sa bagong patakaran na ito, nina si Andre at sumugod kay Garen, ngunit bago pa man lumala ang sitwasyon, pumagit na ang iba para paghiwalayin sila. Pagkatapos, tumayo si Aegis at sinabi na haharapin niya si Draco una. Kung siya ay matalo, maaari ng pagsamahin ng iba ang kanilang puwersa laban kay Dracos. Maikli pagkatapos, umakyat si Aegis sa itaas kung saan naghihintay na si Dracos. Ang sumunod ay isang napakahigpit at malupit na laban sa pagitan ng dalawa. Takasama ang palad, hindi nagtagumpay si Aegis laban kay Dracos. Inamo ni Dracos ang iba na atakihin siya ng magkakasama matapos niyang talunin si Aegis sa pamamagitan ng pagsigaw sa kanila. Pagkatapos nito, nagisa sila kasama si Gary na nagpaalala sa lahat na manatili malapit sa isa't isa. Ngunit agad namang nagkasira-sira ang kanilang plano pagkalabas nila ng elevator. Isang biglang pagsabog ang nagpadala sa kanila na magkakaiba ang kanilang direksyon na pinauubaya ang bawat isa na magtanggol para sa kanilang sarili. Hindi nagtagal, si Clara, ang tanging babae sa grupo at dating miyembro ng British Special Forces, ay nakabangga si Dracos. Nagpakita ng matapang na pagsusumikap si Clara habang sila ay nagsisimulang magkaroon ng marahas na labanan. Siya ay nagulat sa lahat sa pamamagitan ng mabilis na pagpatay kay Dracos at ipinakita sa kanya na hindi siya dapat baliwalain. Kamantala, napunta si Garen sa isang kwarto, pero siya ay kinabahan ng makakita ng mga tauhan ni Dracos na naghihintay doon wala siyang magawa kundi itaboy ang mga ito sa pamamagitan ng puwersa. Narito na tayo. Siya'y nagkaroon ng swerte at agad na umalis upang hanapin ang iba pang mga kalaban. Tadaan, nagkaroon siya ng malupit na natuklasan na si Clara na noon ay napatay ni Dracos. Tumortal na laro na ito, ngayon ay tatlo na lang ang natitira sa kanila. Sa parehong oras, natagpuan ni Dracos ang isa pang kalahok na si Ren. Bago maglapag ng mga suntok, inamin ni Ren na hindi siya narito para sa pera kundi para sa paghihiganti. Tinabi niyang si Dracos ang may pananagutan sa pagkamatay ng kanyang ama. Dahil dito, nagsimula ang isang marahas at matinding laban sa kanilang dalawa. Sa puntong iyon, ipinakita ni Ren ang kanyang tapang habang nagpapamalas ng kanyang husay sa paggamit ng isang espada ng Hapones. Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap, sa huli ay nasugpo ni Dracos ang kanya. Tigeren, na patuloy na naghahanap sa iba, ay nagkaroon ng masamang sorpresa sa pagitan. Pigla na lang siyang inatake ni Andre, nagnanais na panatilihin ang premyo para sa kanyang sarili nang hindi isinusoong ito sa kanya. Nakayang si Andre na pigilan si Garen, ngunit sa pag-iisip niya sa kanyang anak na babae na nasa ospital, nagkaroon si Garen ng dagendong na lakas at determinasyon na pinalakas ng kanyang pag-iisip sa kanya. Naglaban siya ng buong tapang hanggang sa huli ay pinatay si Andre. Ito'y isang paalala kung para saan siya lumalaban, ang pagkakataon na mailigtas ang kanyang anak na babae. Sa natagpuan ni Garen ang kanyang sarili sa isang silid na harap-harapang kasama si Dracos. Sa oras na iyon, binanggit ni Dracos na simula pa lang ay tinitingnan na niya si Garen bilang ang huling lalaki na mananatiling buhay. Alam din niya ang kasaysayan ni Garen na isang dating opisyal ng US Intelligence na naging hitman ngunit may moral na compass na tumatanggap lamang ng mga misyon upang patayin ang mga masasamang tao. Naisip ni Dracos kung bakit hindi na lang daw tinanggap ni Garen ang alok na 10 milyong dolyar noong simula pa. Nang magbahagi si Garen tungkol sa kanyang may sakit na anak at gaano siya desperadong kailangan ng pera para sa kanyang pagpapagamot, naisip niyang ayusin ang mga bagay sa marerespetong paraan. Pinayuhan ni Garen na maglaban sila gamit ang kanilang mga kamao kaysa sa mga armas upang malaman kung sino ang tunay na mas malakas na tao at upang ayusin ang mga bagay ng may dangal. Ngunit hindi handa si Dracos para sa isang patas na laban, kinuha niya ang isang baril at nagsimulang magbaril kay Garen. Takalituhan, natagpuan ni Garen ang isa sa mga iniwang armas ni Dracos at ipagtanggol ang kanyang sarili. Pigla, nagmadilim ang silid na nagbigay kay Dracos ng pagkakataon na makatakas. Nagpatuloy ang malupit na laban pagkatapos bumalik ng maikli ang ilaw na parehong pumapakpak ng lahat ng kanilang makakaya. Sa pagkakataong tila ba nasa saklaw na ni Garen si Dracos, nakialam si Roman at pinigil ang laban. Si Garen ang mas malakas na kalaban, kaya't kahit si Dracos ay napilitang tanggapin ito. Pilang tanda ng pagkilala, inutusan niya si Garen na kunin ang isang kahon na kanyang inihanda noon pa. Pinakita niya na ang kahon ay naglalaman ng isang bank access key, at ito ang tiket ni Garen patungo sa 10 milyong dolyar na premium na labis na kailangan niya para sa kanyang anak na babae. Pagkatapos ay inamin ni Dracos na ang tunay niyang motibo ay hindi para patunayan na siya ang pinakamatigas, kundi para hanapin ang isang malakas na kaalyado. Ipinakita niya na mayroong ganitong grupo ng mga global na mamamatay tao na naglalayo na pabagsakin ang mga pamahalaan sa buong mundo. Naniniwala si Dracos na kailangan niya ang isang katulad ni Garen sa kanyang tabi upang pigilan ang kanilang mga plano. Ngunit hindi binibili ni Garen ang sinasabi ni Dracos, ang pangunahing alalahanin niya ay ang kalagayan ng kanyang anak na babae, at wala siyang balak na sumama kay Dracos, tinanggihan ang alok. Si Garen ay lumakad palayo, daladala ang premyong pera na kanyang napanalunan. Anim na buwan matapos ang kakaibang pakikipagsapalaran na iyon, natagpuan si Garen na kumakain kasama ang kanyang anak na babae. Tilang dalawa ay parehong ngumingiti dahil ang kanyang anak ay sumailalim sa operasyon at tuluyan ng gumaling mula sa kanyang sakit. Sa gitna ng kanilang masayang pag-uusap, bigla na lang nagtangkang magpadala ng video mensahe si Draco Stegerian. Nang panuulin niya ang video, nakita niya, sa kanyang gulat, ang sandali kung kailan pinatay ang kanyang asawa, at ang pumatay ay walang iba kundi si Mr. X. Natanto ang mangyayari, hiningi ni Garen sa kanyang anak na lumipat ng upuan malapit sa kanya. Naramdaman ni Geron na magpapakita si Draco sa alinmang sandali, at totoo nga, hindi nagtagal ay tumayo si Draco sa harap ni Geron. Ipinakita niya na si Mr. X ang utak sa likod ng malupit na plano na pabagsakin ang mga pamahalaan sa buong mundo sa pamamagitan ng pag-orchestrate ng pagpatay sa asawa ni Garen upang impluensyahan siyang sumali sa puwersa ni Mr. X. Sa paggamin na ito, tinanong ni Draco si Garen kung handa na siyang give ng masasamang grupo na ito. Walang pangalawang iniisip, tinanggap niya ang alok ni Draco na maghayganti. At dito na nga nagtatapos ang pelikula natin para sa araw na ito. Maraming salamat sa panunood.